good morning everyone. Dito tayo sa dagat, sakay tayo ng ferry boat bound to Tsimtsatsui, Kowloon. Tumatagilid ang ating sinasakyan na boat, mga friends. Medyo malakas yung alon at talaga naman tumatagilid.
friends, we are here in Tsimtsatsui Ferry Pier, mga friends. At ayan, naglabasan na ang mga passengers. Naglalabasan na. Napakarami punong-puno ang boat na ito, mga pakyaw. At tayo ay nandito na sa labas. Naglalakad na. Dito na kami sa Tsimtsatsui. Update, sitwasyon ngayon dito. Kainit. Kainit mga guys. Disneyland. Aloha! Kids arrive Harbour. Andito tayo sa Tsimtsatsui.
Dito tayo sa tabing dagat. Kabilang yung mga guys. Central yan. Nakikita mo. Ayan yung IFC. Ayan. IFC yan. Yung second tallest building. Guys, sa traffic light. Diyan tayo galing. Diba? Napakaganda. Dito tayo sa Hong Kong Museum.
pupunta tayo doon sa Dragon Boat Festival competition. Kaya lang super init. Inaantay pa natin si Chin Chin. Kailangan natin maglakad doon. Mapuntahan niya yun. Maraming turista, kaya lang syempre napakainit guys. Wow. Ang dami mga papakitang gilas din sila guys. Wow. Nakikipaglaro sila dito. Doon, oh. Napakaraming turista guys, pero napakainit. Grabing init. Ayan, ang dami mga kalapati. Saan na yata sila pupunta? Ang daming mga kalapati mga guys. Napakainit. Grabe. Pakinig na lang kayo sa mga ingay nila. Pakinig na lang kayo sa mga ingay.
啊嘛，即係本就唔好嘛，收購翻你就。所以都搞緊下啊！都會分同啲多咁樣就咯。Ayun na lang. Gusto namin kapag nandito sa Harbour Bay. Harbour City. Harbour City. Maraming salamat sa inyong pagsama sa journey na ito. See you in my next video. I love you all.